ako na dito sa Bulacan. Punas ka pa sa akin. Yelo lang. Magkahawak ang ating kamay at walang kamalat-malat. Nuruan mo ang puso ko na umiirit ng bulan. Doon naman tayo lilipat sa kabilang tapos wala ka lang kung ano trabaho. Hindi nga. Totoo? Mi. Totoo ba? Uy! Sabay sa kayo po. O ano, kahit di ako nakainom, di ba? Nakaka-relax talaga dito. Okay, ganda. Ikaw mo pala, Ruel. Ayun, yari. Dali, marang-para. Pinagkumpara ko kayo ni Mark tsaka Ruel eh. Taray mo naman chemist, paano, paliwanag mo nga sa akin, anong scientific ano na explanation? Separation, tingnan mo. Separation, okay. Tapos, Separation of ugly and beautiful. okay. So, yan po yung explanation po niya. Yan po yung pagbibigla. Sino yung ugly? Ayaw magsalita. Wala pa. Side comment na lang yan. Side comment na lang yun. Sige, magsalita ka ngayon. Dito ko sino. Ayaw mo. Balik na ako, may alak ka na.